siyempre, maka-frustrate at makanyan. Baluta naman kasi, nung nanoing totoo, at nung nanoing totoo. Noman mula reng tao. Mupin, itang katutwa na ito, pwede yang matakpan, king power. So, manwala na ako manating ng gana ni gana-gana at tingapong gino, manalbeya, king balang, kimot, at gagawan tamo, keti. Anya, ako tuloy ko mo nung naning umpisan tamong laban, hanggang keng dulo nung no karin ko hanggang misadsad lumaban. Ito ang salubin ni San Fernando, Pampanga Re-Electionist Mayor Vilma Caluwag nang lumabas ang kanyang warrant of arrest sa kasong vote buying kaugnay ng 2023 barangay at SK elections. April 14, Lunes Santo nang hilingin ng Executive Judge ng RTC San Fernando na ilipat sa pinakamalapit na judicial region ang kaso kung saan akusado rin ang asawa ng alkalde na si Melchor Caluwag at si Julmar Mercado. Kasi kailangan niya kasing akit Kay ba't anyang lumuwal na, anyang saktuya ka nung lumuwal, 1:30 kay ba't beko ni in judge, ala ng opisina. So ali kami makapag-bail. So kinabukasan, mag-half day yamu in King Valenzuela. So, siyempre, may ganingaldo kami. Minta kami ka rin. Para magpiyansa. At talayang kasugraduan nung mitagal kami, pinuling half day yamo. So, mga di kami kanita na sana ating judge datang. Ayon kay Caluwag, hindi raw siya tumuloy sa nakatakdang house-to-house noon sa Barangay Alasas upang maiwasan ang anumang aberya nang malaman ang paglabas ng kanyang warrant of arrest. Okay ko mo. Yang dakpad dako, ako marine, yang iposas dako, ako marine. O nga niya sabihan dang pota ating manasakit, kanta ako mipatok ng ote ke pinaisip kita. Kasi akaki yun naman siguro, organic la, ring supporters tamo, la generic, la babayaran. Kusang loob ng pamagwal, pota pin naman, kwananda ko keng libutad dalan, pota ting magkarong resistant. So, o tating manasakit na ekuburi. Anya itay may patok ng kanako na. Okay? Panayan ko na. Kasi akuburing ating manasakit. Ikinalungkot daw ni Caluwag ang mga nangyayari, ngunit haharapin niya ang kaso. Panyambut taneman, in kaso ni Taulim balo tamo yung totoo. Ebidensya naman in magsalita ken at syempre kay makanyang kasi malino talaga na politika, politika ini. At akakit da kasi rugo, in lugod da rin Fernandinos kaya katamo. Dakal ng matapang. Pero ating pa rin tatakot, kahit papano. Pero hopefully, in pamanalakaran, kailangan kasi manatiliya at milalako. Uling, maging makaluno siya yung metong lugar. Pag ala ng may nalakaran, metong mantaw. Ngayong nakapagpiyansa na, tuloy sa trabaho at kampanya si Caluwag, mahigit 2 linggo bago ang halalan. Balo mo, sumangid na ning struggles pagdalanan ko, bayat na ning pagdalanan ko. Potarugunti pa na ako, siyempre the show must go on, hanapin Siyempre akong sika ng dareng Fernandinos, akong sika ng dareng supporters ko, anya kailangan ako papakit karelay tang nung atin kumangkinan, kailangan ako papakit karela kasi I'm a leader Anya, pinpotang tipa ako, bala mo ilang magpasikan ka na ako. Itang, siyempre, limited yung budget tamo, baluta naman Dakal penapyas ka rin budget tamo, rin sanggunian. Akit mo, king house to house, ating metong abale, makalwal laretang adwanang cooler, dakala danum, dakala tinape, pakanana larugo, pakanana kamita. Anang kanyamaning feeling, bala mo kinabiyay yung bayanihan king laban na ini. At saka ngini, akakit mo lareng tao, kening San Fernando, uling lalawen dakata mo mabilog Pilipinas, ingakakit ko alayang kwenta impera, ngening eleksyon kay Siyudad San Fernando, uling ing makalaban kapanwalan ko, ing San Fernando. In siyudad tamong Tibuan. Anyaman, wala ko no amount of money na pwede dang salwan Reng Fernandinos o
Team San Fernando. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.